Yo, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa Fiestang Bayan. So itong Fiestang Bayan ay isang Pinoy resto na pagmamayari ng isang Pinay. So dito nag-offer sila ng eat all you can at marami pang iba. So ngayon pasukin natin, tara. Ohayo gozaimasu te. Ohayo gozaimasu. So ano nga yung mga offers? Good afternoon po sa inyong lahat. Ngayon po every Saturday, mayroon po kaming tabi hoday dito, eat all you can. Punta po kayo, tikman nyo po yung pagkain ng Fiestang Bayan. Pagka Sunday naman po, meron kaming barbecue. Yun po. At kung na-miss mo na ang mga pagkaing Pinoy, so merong tinda si ate dito like sardinas, hipon at marami pang iba. At every Saturday naman ay iba't ibang pagkain ang inihahanda ni ate para sa Eat All You Can. Ang Eat All You Can ay mag-start ng 11 AM hanggang 7 PM. Talaga namang mawawala ang diet mo dito dahil mapapakain ka talaga ng marami. Dahil every Saturday ay iba't ibang dish ang isi-serve ni ate sa'yo. At kung nandito ka sa Central Japan like Aichiken or Gifuken, pwede nyong bisitahin ang Fiestang Bayan or i-contact nyo sa 0904-163-1861. At maliban sa Eat All You Can ay meron ding mga espesyal na luto si ate like litson kawali, sisig, laing, tapsilog, barbecue at marami pang iba. So ano pang hinihintay niyo mga kabay? Punta na at kumain dito sa Fiestang Bayan. Bukod sa masarap ay napakamura pa dahil 1,100 yen per head ang Eat All You Can. At bisitahin nyo na din ang Facebook page ng Fiestang Bayan dahil every week ay dito ipopost ni ate ang menu ng Eat All You Can. Hello! Konnichiwa! Napakasarap po ng pagkain served by Fiestang Bayan. Ate Nancy, arigato gozaimasu. Kaya po, kung kayo nagugutom at namimiss ang Filipino food, Fiestang Bayan na! Solid! Wow! Thank you! So ayun, nakakain na din pala ang idol kong si Muka Uson dito sa Fiestang Bayan. Alam nyo kasi dito sa Japan, nakakamiss talaga ang mga pagkaing Pinoy dahil ibang-iba talaga ang lasa ng Japanese food kaysa nakasanayan natin na panlasang Pinoy. Sasakyan te, pwede ba magpadala ng doon? Sasakyan? Pwede, mga luma? pwede. Magkano? Ano? Conforme. Tsaka pati sa sasakyan. Ganun ba? Isang container van talaga, no? Oo. Hindi marami niya. Ilan na kayo magpadala? Pag isa lang, medyo mahal. Medyo mahal? So, bali sa isang container van, tatlong sasakyan. Tatlong sasakyan Siyempre, na ano? conforme sa laki ng sasakyan mo, tsaka yung pangalan. Pero anong proseso doon? Kailangan yung babaklasin lahat? Hindi, dito na lahat yun kami. Dito na mag-aayos ng lahat. Tapos yun sa kahon. May kahon ako na pwedeng pang business. Meron din pang personal. Helmet, pyesa ng sasakyan, ng motor. Ganun, no? Hindi man ngayon sa atin ng motor. Business talaga ng helmet. Yung gano'n sa Pilipinas, gusto nyo ipadala. Mga gulong, gano'n. Oo, mga gulong. Ate, naman kaya tayo? Business partner lang. Sila ka pa kasi ng container na malaki dito, di ba? Oo, meron ng container, meron na nga. Meron na kayo. Siyempre, hindi naman ipapadala ng Sa kanila kasi, wala silang produkto, pero parang namamasahero sila. Sa isang container van, te, magkano kaya bayad? Isang container, medyo mahal. Magkano? Kasi ang 200? container yun, meron ka na. 100,000, no? Lapad? Lapad? Oo, siyempre. Lapad pala. So, Kasi yung pag-ayos lang ng papel nun High-end din, ganun din yung presyo. Siguro, high-end. Hindi ko lang alam. Pero maghanap ka ng kasabay para mas mura. Tapos yung papa ko doon, nagpa-farm lang kasi sa bukid. Uy, wag mong ganunin na nagpa-farm. Nagpa-farm siya sa bukid. Pagdala ko sa Lamborghini. May siya, may service. Lamborghini, sports car. Listen, look, and listen, and learn. Sports car. Kung nanalo ako loto. Tingnan mo nagbubukid lang papa ko, pero naglalamborghini. Masakay mo ako, sabi mo sa papa mo. Atay ka na. Atay ka na, mama. Ay, ang malis naman ito. Ate, thank you te ha. Bye! Bye-bye. Salamat po! Bye.